This is Zombie Mini Studio. Kau ba'y masumayaw? Kayo ba'y sanlawas? Labi ko na balibo, may pag-ido kapag pitik sa ni mga sakit, lamyong sa ni mga kamot, labi na kung tsa-tsa at tukad, timing ikagad. Kau ba'y masumayaw? Katigasan naglawas, labi ko na balibo, may pag-ido kapag pitik sa ni mga sakit, labyong sa ni mga kamot, labi na ko ng disco ang tukar, di timing ikagad. Maya unang palingi-lingi, maya unang pauroy-uroy, may pagat pali-alian, nagpakuwatuan. Oh yeah. Halapi kahi, birahi, tsatsyahi, kay bangin sa buwas, waray na gudman ini. Sangit sa inabot, ibagurim siki, minsan pa maibasin, bulungan sini. Halapi kahi, birahi, tsatsyahi, ikemot imbubot ng tuda-tudahi, kay basi ganahanan, paris mo permi, sumayaw semperte. Oh yeah. This is Zombie Mini Studio. Kau ba'y masumayaw? Kayo ba'y sanlawas? Labi ko na balibo, may pag-ido kapag pitik sa ni mga sakit, layong sa ni mga kamot, labi na kung tsa-tsa at tukar, di timing ikagad. Maya un palingi-lingi, maya un pauroy-uroy, may pagat pali-alian, ngan patuwa-tuwan. Halapi kahi, birahi, tsatsyahi, kay bangin sa buwas, waray na gudman ini. Sanglit sa linabot, ibagurim siki, bisan pa maibasin, bulong sinsini. Halapi kahi, birahi, tsatsyahi, ikemot imbubot ng tuda-tudahi, kay basi ganahanan, paris mo permi, sumayaw sen fuerte. Allah. Diri ka bangin ko'y nahinulunggo Nonsa? sa tuong panahon sa pagsayaw nato. Mao? Ang paborito mo, tsa-tsa sa rayabo. Daw pa'y sa figura, labi na kong natalibo. This is Zombie Mini Studio. Bisan nag-iba na, yan ay panahon. Ang mga lawas na sobra ka-sexy mo. Puro sa kabaysay ang di mo pagpulong. Pani-panigura, diri man mo nag-iiba. Allah. Cha-cha-cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. One more time. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, Ah, yeah? cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, Cha-cha. cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Pero ba sumayaw ay paparis kita? Halad
Magcha-cha kita, magcha-cha, magsarayaw nga dahil kaaga, kasi kita magsarayaw kita, lagi kay antukar nga sayaw and cha-cha. Happy birthday si Ma'am Lily Labrador. This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. Usa ako na parang uma, trabaho ko termina sama. Oh yeah. Permi hinuna-huna ang tanong saan akong uma. Ay, pasti lang. Pastilan, inuran. Ay, pastilan, puro pastil. Ay, uran, pastilan. Oh yeah, cha-cha. Hala. Rosindo, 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 Rosindo. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Pasko na! Sinong lalaki na may asawa, may ka-text na, may ka-chat pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Sinong lalaki na may pamilya, may ka-text na, may kabit pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 asawa ni Rosinda. Yeah.
This is Zombie Mini Studio. Rosendo, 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 Rosendo. Rosendo, asawa ni Rosinda. Yeah. Pinangatian-an, di ko malilimtan. San akong matanihan, ang pinangatian-an. May katsumban sa mukha, may subak pangatambang. Ang pinangatian-an, di ko malilimtan. Ang pinangatian-an, mayo mo kandahon. Salit di ka mapapatlaway kung imo kaunon. Malinubigan mahagok, ang sabaw ba may ugok. Ang pinangatian-an, di ka ungkong at tanan. Insurang ko sa pamahaw, kasi sa akong paninadaw. Nagpisa akong panigam-i, Oh yeah. insurang ko pa ini. San akong pangmerienda, ipanis ko sa limonada. Pati sa akong pang-inom, imo pag-isumson. Oh yeah. Ang pinangatian-an, This is Zombie Mini Studio. labi na kun impang utlubang. Ang katsumba nga mabaga, siguradong maglalaway ka. Kung sa harang masobrahan ka, sa Sayaw. pinangatian-an, nga mapasok-pasok pa. Yeah. Sa pinangatian-an, nga mapasok-pasok pa. Hi to Ate Dolores Socias and also to you, Ma'am Cristina Benson, and to Kuya Chan Tamayo. Now, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador. Yes. Happy birthday, Mom Lily. Salamat, Sir Roy. Pasayaw ako rin, Sayaw lang sa uban. ining kay Pasko na. Ganong ako ganahan ay uban. Paaro ka ko rin. Lagi ko kay wako'y gusto. Hero, hero. Ang sairo, hero pinanaridyunay. Yeah. Mamamas ko rin. Uy, Pasko lang sa uban. Ikaw may gusto. Ganong ako ganahan ay uban. Mamas ko yun ko rin. Di lagi ko kay wako'y gusto. Hero, hero. Ang sairo, Hero, hero. pinanaridyunay. This is Zombie Mini Studio. Kahani mong masayaw dahil Buranda og hanlulukay dahil Kanimo wala ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Merry Christmas. Pasayaw ako rin. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Ganong ako nga naanay uban. Masayaw yun ko rin. Di lagi ko kay wako'y gusto. Hero, hero. Ang sairo, hero kita na rin junay. Kanindo, kahani mong masayaw dahil Orak ka, og hanlulukay dahil Kanimo
This is Zaldi Mini Studio. Now once again, happy birthday to you, Ma'am Lily Labrador of Cagayan de Oro. And a big shout out to Satok Batch 98 of Cagayan de Oro. And special mention to Labrador family of Cagayan de Oro and Hey Rana family of Dipolog City. And also big shout out on Hirana, a beautiful girlfriend of Sir Roy Labrador. At harapit na adlaw magtulog na sa imong hirayong ako. Pagtutuksan ka kulbasan duha ang kaming awasay gunako. Pagkakangsan panuro sa tulog mga daon bukad mawon. Hiniluluha na umurang waray hunong sinpang tubo. Kung harapit na adlaw matulog na sa ino herayo ako. Pagtutukan ka kulbasan duha ang kamingaw asay gunako. Pagkakangsan panuro sa tulog manahon bukad kanito. Hiniluha daw buramot waray hunong sinpang tubo. Kunamot na ang gabi, nalugangan kami nga labi ko na batit anhuni san kalaw pagpulahan silangan pagpuniyasan alaw pagkalpad san maya gindumdum ko ikaw. Hi to Ate Dolores Ucias and to Ma'am Cristina Benzin and also to Kuya John Tamayo. This is Zaldi Mini Studio. Kunamot na ang gabi, nalugangan kami nga labi ko ng batit anhuni san kalaw pagpulahan silangan pagpuniyasan alaw pagkalpad san maya gindumdum ko ikaw. Pagkalpad san maya gindumdum ko ikaw. Ayaw. Cha-cha. Yes, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador from New York, and a beautiful girlfriend of Sir Roy, Miss Ann Herrana. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang nagkapadri. Kaya dubong nga manok, kaya dumo sa ubi, gagin baknan harang lagi kay mayamhan. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang nagkapadri. Kaya dubong nga manok, kaya dumo sa ubi, gagin baknan harang lagi kay mayamhan. Solamente ang nahitura, pagkakularan sa hugasan, at akon nga pipiluan, ito para ginutang sa kunang kangaran. Shout out Labrador family of Cagayan de Oro, Herrana family of Dipolog City. Yan, pasensya na dun sa mga viewers natin. Hindi namin masyado hindi namin kayo masya-shoutout kasi wala po kaming monitor nang dahil sa signal. Bawi na lang kami next time, guys. Pag-uli ko balay, ang itak na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang itak na nabitay, surusulot liwat kagabi ni tatay. Pag-uli ko balay, ang brana na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang brana na bitay, surusulot kay ang kagabi ni tatay. Akon pa
Zombie Mini Studio. A big shout out, John Comer, sister of Sir Roy Labrador from California. There's a kind of us, cha-cha, all over the world. Tonight, all over the world, you can hear that sound of lovers in love. You know what I mean? Just the two of us, and nobody else inside. There's nobody else, and I'm feeling good. It's always time. So listen very carefully. Get closer now when you will see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. Oh yeah. There's a kind of us all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. So listen very carefully. Get closer now when you walk, see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la. Yes, once again, happy birthday, Ma'am Lily Labrador from Cagayan de Oro, a mother of Sir Roy Labrador. Yung nag-sponsor sa amin ngayon. Thank you so much, sir. This is Zombie Mini Studio. Di ka ba pa di nalalago sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka naman sa timhamot, kung nakupot si Mrs. ka na harong. Mawawala imong kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Di ka ba pa di nalalago sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imong humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka naman sa imhamot, kung nakupot si
Ready? AK Taba. Shout out Taba. Shout out to Aba. Yes! Once again, a big shout out Santok Batch 98 of Cagayan de Oro, Labrador family of Cagayan de Oros. Ayan, and Herrera family of the Bolog City. John Camer, sister of Sir Roy Labrador from California. This is Zombie Mini Studio. Oh yeah! Natawa-tawa, iningahiluan, kaya unsiya ang wiktikan. Kay dahin man humit, dahin man taktak, sininga kanya kahampan. Maupay dungani, kay nakakudiran, kunwaray bangin na dayo na. Sanlit pagkinang, inayngan panguro ikmat, sa tuyong mga kaatugan. Yeah! Mahiyom-hiyom siya malipayon, kaya ang siya natagagan. Maupay dungani, kay diri pamurta, waray bumudlot an imo mata. Oy. Kaupay gagkunta, kung siya madakpa, anhiluan. Iluan na. Sininga darang karaniya na hilo, sa kanya iniikasamsa. Anhiluan, magkanuro nila inanistilo. Yaon sa bungot, kinbutang ang puti sa kanya kulo. Sa pagkaon, kinbutang ang pati na anirim nun. Hanat sumsuma, kanya liwag kinagyagan. Oh yeah! Anhiluan, magkanuro nila inanistilo. Yaon sa bungot, kinbutangan pati sa kanya kulo. Sa pagkaon, kinbutangan pati na anirim nun. Kanat sumsuma, kanya liwag kinagyagan. Oh yeah! This is Zombie Mini Studio. This is Zombie Mini Studio. Cha-cha-cha-cha! Kaupay masumayaw, kayo ba'y sanlawas? Labi ko na balibo, may pag-ido kapag pitik sa ni mga sakit. Lamyong sa ni mga kamot, labi na kung tsa-tsa ang tukad, timing ikagan. Kaupay masumayaw, katigasan naglawas. Adiyo? Labi ko na balibo, may pag-ido kapag pitik sa ni mga sakit. Cha-cha-cha! Labyong sa ni mga kamot, Cha-cha-cha! labi na ko ng disco ang tukar, timing ikagan. Maya unong palingi-ingi, maya unong
Zombie Mini Studio. Kapay mo sumaya kayo ba'y saan malawas? Labi ko na talimo may pakiduk-iduk kapag pitik sa ni mga siki layong sa ni mga amok Tama. laminahin ko ang tsa-tsa at tukar timing ikagay ayaon paligidingi maun pa uroy-uroy may pagan pali-alian nan patuwa-tuwan Halapi kahibirahi tsatsay Kay bangin sa buwas ay nagkutpan ini Sangot sa linabot ibagurin siki Bisang pamaibasin bulong sinsini Halapi kahibirahi tsatsay Ekembot ibuburingan tudahi Kay basig ganahan paris mo permi Sumayaw sen fuerte Allah Diri ka parin ko'y nahinulunggong nonsa Sa tuong panahon sa pagsayaw nato mao Ang paborito mo, tsa-tsa sa rayabo Daw pa'y isang figura, labi na kong natalimo This is Zombie Mini Studio. Bisan nag-iba na, yan ay panahon Ang mga lawas na sobra ka sexy mo Puro sa kabaysay ang di mo pagkulong Pani-panigura, diri man mo nag-iiba Allah Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Cha-cha Cha-cha-cha one more time Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Aye. Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Cha-cha. Cha-cha-ra-cha-cha-cha Cha-cha-ra-cha-cha Cha-cha Cha-cha-cha Pero baso ngayon ay paparis kita Bahala na, magtsara-tsa kita Magtsara-tsa, magsarayaw Nga dahil kaaga, sige ba Magsarayaw kita Lagi kay kanto karna sayaw And cha-cha Bahala na, magtsara-tsa kita Magtsara-tsa, magsarayaw Nga dahil kaaga, sige ba Magsarayaw kita Lagi kay anto karna sayaw And cha-cha Alright, once again, happy birthday to Ma'am Lily Labrador. This Cagayan de is Oro. Zombie Mini Studio. Usa ako na parang Oh yeah trabaho ko termina sa uma pirmi
Zombie Mini Studio. Usa ako na parang uma. Trabaho ko termina sama. Oh yeah. Perdi din huna-huna ang pagtanong saan ako uma. Ay, pastilan. Ay, pastilan. Ay, pastilan. Ay, pastilan. Ay, Pastilan? pastilan. Inom. Anuran. Ay, pastilan. Puro pastilan. Anuran. Ay, Pas- uran. Pastilan. Oh yeah. Oh yeah. Cha-cha. Hala. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Rosinda, Rosindo, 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 Pasko na! Sinong lalaki na may asawa, may ka-text na, may ka-chat pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Sinong lalaki na may pamilya, may ka-text na, may kabit pa, hindi na babae na may asawa, di nadara. Rosindo, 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 Pasko na! Rosindo, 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 asawa ni Rosinda. Yeah. This is Zombie Mini Studio. Rosendo, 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 Rosindo, Rosendo, Rosendo, Rosendo. Rosindo, asawa ni Rosinda. Yeah. Pinangatian, di ko malilimtan. San akong matanihan, ang pinangatian, may katsumban sa mukha, may subak pangatambang. Sa pinangatian, di ko malilimtan. At pinangatian, Yeah. mayo mo kandahon, salit di ka mapapatlaway, kung imo kaunon, malinubigan mahagok, ang sabaw ba may ugot, ang pinangatian, di ka ungkong at tanan, insurang ko sa pamahaw, kasi sa akong paninadaw. Napisa akong panigagi, Oh yeah. insurang ko pa ini, san akong pangerianan, ipanis ko sa limonada, pati sa akong panginom, imo pag-isumson, Oh yeah. ang pinangatian, This is
Zombie Mini Studio. Labi na kun impang utlubang ang katsumba nga mabaga. Siguradong maglalaway ka kung sa harang masobrahan ka. Sayaw. Sa pinangatian, sa pinangatian, nga mapasok-pasok pa. Yeah. Sa pinangatian, sa pinangatian, nga mapasok-pasok pa. Hi to Ate Dolores Socias and also to you, Ma'am Cristina Bensin, and to Kuya Chanta Mayo. Now, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador. Yes, happy birthday, Mom Lily. Salamat, Sir Roy. Sayaw ako rin. Sayaw lang sa uban. Ining kay Pasko na. Ganong ako ganahan ay uban. Paaro ka ko rin. Lagi ko, kaya ako'y gusto. Hero, hero. At sa iro, hero pinanaridyunay. Yeah. Mamamas ko rin. Uy, Pasko lang sa uban. Ikaw may gusto. Ganong ako ganahan ay uban. Mamas ko yun ko rin. Di lagi ko, kaya ako'y gusto. Hero, hero. At sa iro, Hero, hero. This is Zombie Mini Studio. Kahani mong masayaw dahil Buranda og hanlulukay dahil Kanimo wala ko'y gusto Kay kanang imong sinayawan kinaraan Merry Christmas. Masayaw ako rin. Sayaw lang sa uban Ikaw may gusto ko. Ganong ako nga naanay uban Masayaw yun ko rin. Di lagi ko, kaya ako'y gusto Hero, hero. At sa iro, hirog-hirog kita na rinjutay Kanindo, kahani mong masayaw dahil Murag ka, og hanlulukay dahil Kanimo, wala ko'y gusto Kay kanang imong sinayawan kinaraan Pasko na. Masayaw yun ko rin. Sayang lang sa uban Ikaw may gusto ko. Ganong ako nga naanay uban Muharong yun ko rin. Di lagi ko, kaya ako'y gusto Hirog-hirog sa irog Hirog-hirog kita na rinjutay Hirog-hirog sa irog Hirog-hirog kita na rinjutay This is Zombie Mini Studio. now, once again, happy birthday to you, Ma'am Lily Labrador of Cagayan de Oro. And a big shout out to Satok Batch 98 of Cagayan de Oro. And special mention to Labrador family of Cagayan de Oro and Hey Rana family of Dipolog City. And also big shout out on Hirana, a beautiful girlfriend of Sir Roy Labrador. At harakit na adlaw magtulog na sa imong hirayong ako pagtutuksan ka kulbasan duha ang kaming awasay gunako pagkakang panuro sa tunog mga daon bukal mawon hiniluluha na murang waray hunong sinpag tubo
Hiniluha daw Buramot waray hunong sinpang tubo Kunamot na ang gabi Nadugangan kami nga Labi ko na pati Anhuni San kalaw Pagpulahan silangan Pagpuniyasan alaw Pagkalpansan maya Gindumdum ko ikaw Hi to Ate Dolores Socias and to Ma'am Cristina Benzin and also to Kuya John Tamayo. This is Zombie Mini Studio. Unamot na ang gabi Nadugangan kami nga Labi ko ng pati Anhuni San kalaw Pagpulahan silangan Pagpuniyasan alaw Pagkalpansan maya Gindumdum ko ikaw Pagkalpansan maya Gindumdum ko ikaw Ayaw. Cha-cha Yes, once again, thank you so much, Sir Roy Labrador from New York, and a beautiful girlfriend of Sir Roy, Miss Ann Herrana. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang nagkapadri. May adubong nga manok, may adubo sa ubi, gagin baknan harang lagi kay mayamhan. Ito ang karaha, ito ang kagabi, na may sulod na sumsuman din ko ang nagkapadri. May adubong nga manok, may adubo sa ubi, gagin baknan harang lagi kay mayamhan. Solamente ang nahitura, pagkatularan sa hugasan, at ako na pipiluan, ito para ginutang sa kunang kangarang. Shout out Labrador family of Cagayan de Oro, Herrana family of Dipolog City. Yan, pasensya na dun sa mga viewers natin. Hindi namin masyado hindi namin kayo masya-shoutout kasi wala po kaming monitor nang dahil sa signal. Bawi na lang kami next time, guys. Pag-uli ko balay, ang itak na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang itak na nabitay, surusulot liwat kagabi ni tatay. Pag-uli ko balay, ang brana na bitay, diri man kan inday, diri liwat kan nanay. Ako na diskubri, ang brana na bitay, surusulot ngayang kagabi ni tatay. Akon pa kay bang rawan, ganiya kiwan ikala na iba, mga kamot niya magyubay na, minsan lapak-lak ka ng lulaw yun na. Oh yeah. This is Zombie Mini Studio. A big shout out John Comer, sister of Sir Roy Labrador from California. There's a kind of buzz, cha-cha, all over the world tonight, all over the world. You can hear that sound of lovers in love. You know what I mean? Just the two of us, and nobody else inside. There's nobody else, and I'm feeling good. It's only time. So listen very carefully. Think
is the kind of us all over the world tonight. All over the world, people just like us are falling in love. So listen very carefully. Get closer now when you walk, see what I mean. It isn't a dream. The only sound that you hear is when I whisper in your ear, I love you forever and ever. La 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 la.
from Cagayan de Oro, a mother of Sir Roy Labrador. Yung nag-sponsor sa amin ngayon. Thank you so much, sir. This is Zaldi Mini Studio. Di ka ba pa di nalalango sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imo humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa timhamot, kung nakupot si Mrs. ka na harong. Mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Di ka ba pa di nalalango sa asawa mo na permila na musto? Di man lang sa imo humangko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka laman sa imhamot, kung nakupot si Mrs. ka na harong. Mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Kama kang sisinagan, kama ka uuyamgan, nadirig kong tamahinunugan, sensasyon, masikip na magpula, kaya halapag ibaha, bisan ako magpadara, para maimahig ang ating pag-asawa. Kama ka sisinagan, kama ka uuyamgan, nadirig kong tamahinunugan, ang sitwasyon, masikip na magpula, kaya halapag ibaha, bisan ako magpadara, para maimahig ang ating pag-asawa. Yeah. Shout out to Adrian Gadi. A.K.A. Taba. Shout out, Taba. Shout out to Aba. Yes. Once again, a big shout out sa Tok Batch 98 of Cagayan de Oro, Labrador family of Cagayan de Oros. Ayan, and Herrera family of the Bolog City. John Camer, sister of Sir Roy Labrador from California. This is Zaldi Mini Studio. Oh yeah. Natawa-tawa, hiningahiluan, kaya unsiya ang wiktikan. Dayan man humit, dayan man taktak, sininga kanya kahampak. Maupedungani, kay nakakudiran, kunwaray bangin na dayo na. Sanlit pag-inang, inaingan panguro ikmat, san iyong mga kaatuban. Yeah. Mahiyom-hiyom, siya malipayong, kaya ang siya natagagan.
Zaldi Mini Studio.